Guys, so, guys, usapang ano tayo, Republic Act 9165, lalong lalo na yung common na kinakaso sa mga nakuhuli, no? 5-11, ang Dangerous Act of 2002. Yung gay, ang mabigat yan, dalawang 5-11, laging maghalos, laging magkasama yan. Yung 5 at 11, ang mas mabigat yan, yung Ah, halos pareho lang yan mabigat. Kaya lang, ang nagkakatalo lang, kapag ang kaso ay 5, yung 5 yung pusir o yung nagtitinda. Tapos yung 11 ay position. So sa position kasi, depende sa ano amount. Pag below, I think, below. Dati nung no, nag-aaral ako, ano, no? 10 grams ang nasa libro. Pero ngayon, binabaan nata. Ginawang 5 grams na lang. Kapag hulihan ka ng 5 grams, pataas, ay wala ka ng bail. Medyo mabigat, no? So, ngayon, paano ba kung ikaw ay isang adik, makinig ka? Or, kung ikaw naman ay may pamangkin, may anak, may kakilala, may kaibigan, adik. So, paano ba sinisip sinisikwat ngayon. paano ba hinuhuli ang adik? Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Yung procedure or common na nangyayari. Ayan guys. At bago yan, so kung first time ka sa akin channel, no? Siyempre, alam mo na lang yung pangalan ko. Hindi na ako magpapakilala. nga pala si polis niya ko. Uh, subscribe and click the notification bell. Baka naman, kung gusto mo lang. Baka naman kaya magkasubpina ka eh. Hindi mo alam yung gagawin mo. At least, kung nandito ka, nasa mabuting kamay ka. Okay? So guys, so, itong dangerous act ay, ne, ngayon ko lang naisip, no? Ulit-ulitin lang natin itong dangerous act rags na to. Ang, um, since na, since umpisa, ay malakas na ang kumpanyan ng gobyerno natin sa na, na, sa drugs na to. So ngayon, paano ba ang sistema ng hulihan? Paano ba? Paano ba pino-profile ng, ng law enforcers o ng mga special unit tayo no, yung PDEA. At siyempre, hindi naman kaya ng PDEA lahat 'yan. So, katulong pa rin yung police. So, since na yung police ay PD din naman 'yan. Pulis din naman pala yan. So ganito niyan guys. So ang gobyerno natin naka-downline sa barangay ang pagko-profile na residential. So ang bawat na from national to barangay. Okay, maging kayo ha. Kaya kung kayo adik may history. Ganito pag ang pangalan nyo, bawa yung barangay, ang, ang, mailistahan ng mga residents, ng mga tao dyan. Siyempre. So, sinasabi nga dyan, ang barangay, ang barangay captain, ang pinakachismosong tao sa buong barangay. Kasi kailangan niyang malaman, no? kailangan niyang kilalanin yung mga ano niya, constant twin ba ang tawag? No? Ang hirap ng Ah, sige yung naninirahan dyan. Tapos, si barangay magsasubmit yan ng data o ng information sa law enforcer ng mga suspect, yung may kasama na dyan, suspect. Take note, ha, suspect na gumagawa ng under 9165. Kaya kung ikaw ay may history, nagbago na, o gagawa pa rin, alam na nang may nagtutu sa iyo, kilala ka ng barangay, malamang nakasama ka doon sa na-submit ng data sa law enforcers. So ngayon, yung police ang yung law enforcer, siya yung tagapatupad. So, trabaho naman ni police yung i-verify yung information. So, marami yan. Siyempre, submit yan ay titingnan na lang. Aalamin kung taga saan. So, positive na yun. Tuusin. Positive na yun. pero kaya, commonly, kung ikaw ay big time, ay i entrap ka ngayon. Entrapment operation ang tawag. So, may, yun yung entrapment. Eh, may, may, papanggap na bibili sa'yo. Tapos, Bilhan ka, yun. Kapag during transaction or before, during, or after transaction, um, karamihan, during transaction, ay sisilawin ka. Ayun ganyan, common. Ang ang ano yan, yung common yun na So, madalas kapag ikaw ay awa, oh, na-submit na. Abay, pag nakita ka ng polis, o oh, positive ka. Kasi adi ka naman talaga eh. Drug test, positive. O oh, sabi sabihin na natin, nag-negative. So yung guys, yung 9165, kapag section 511 ang kaso, hindi dito, ano, hindi, dito, hindi dito issue ang negative or positive sa drug test ka. Kasi ang, kung ito ang allegation sa inyo, uh, ng pulis, ang issue dito, hindi dito issue yung para patunayan na negative or positive ka sa drug test. Ang issue dito, para patunayan ng yung allegation sa'yo na nagtitinda ka ng pusher, ay wala ka. Ay positive ka talaga. O hang or may position ka. Yun ang issue dyan. Hindi issue dyan yung kung negative or positive ka sa drug test. Walang, walang ano yan, hindi issue yan. Kung nag-positive man kayo, or negative man, another ik-ik lang yan, abubot lamang yan. Pero, hindi yan issue. Okay? So, ang mabigat nitong, kaya kung kayo ay, mga may history ng adik yan sa barangay nyo, mga kakilala nyo, no? Uh, ngayon pa lang, binabalaan ako na, na kayo. Binabalaan na kayo ng guberno na magbago na kayo. At bukod sa lahat, kung hindi, kahit nagbago na kayo, mag-change location kayo. Na na talaga kayong gumawa. Lumipat kayo sa ibang lugar na malayo na yung hindi na lista. Doon kayo magpakilala na mabuting tao kayo. Kasi mahirap uh, burahin yung history mo. Na lalong-lalo na kung ikaw ay isang adik talaga, mahirap po yung burahin. which is na yan ang common na problema natin. No? Kapag ikaw ay adik, adik ka na talaga. So, parang yung chicken chance mo ay nawawala na. Yun pa rin yung tingin sa'yo kahit nagbago ka na, maniwala kayo sa akin. Kaya ako may history, history kayo, nako, mahirap. So, ang suggestion ko lang, magbago na kayo at mag-change location kayo. Doon kayo sa ibang barangay, kung talagang gusto niyo nang magbago, doon kayo magpaboting loob. Doon, so, malayo. Kasi guys, dahil ang araw, baka mahuli kayo, positive pa rin kayo. Okay? Ganun pa rin ang tingin sa inyo ng tao. Ganun pa rin. So, ngayon guys, yung itong narinig ko sa mga abogado o sa mga paisa-corp, no? Basta sa aking pananaliksik, ay hindi na pinapayagan magipag-bargain ang ganitong kaso, 5 -11 lalong-lalo lalo na kapag malaki. Malaki yung gramo. Wala pong bargaining at unang una ay wala ding bail. Hindi sila pumapayag na mag-bail. Hindi sila sila pumapayag na makipag-bargain. So, kapag nasilo ka talaga dito, ay siguradong kulong ka talaga. Napakabigat ng ano ito. Dusi sa age 12 o hanggang 20 years, or reclose yun, perfect pa, 20 years to 40 years, basta halo-halo na yan. Pag nasilo ka dito sa 5-11. Mabigat ito guys, ito yung common na kinakasos ng mga civilian, sa mga ng, sa civilian, 5-12. 5-11. Kung narinig mo, anong kaso niyan? Uh, 5-11. 91-65, 5-11. Patay mabigat ang kaso ng 5-11. Uh, ulitin natin na, uh, yung 5, pusher taga-tinda, yung 11 ay position. So, sa position, depende. 5 grams. 5 gramo pataas, walang bail. Ah, uh, yun. Nung nag-aaral ako ay 10 grams 'yan. Ah, uh, 2007. Eh ngayon, 2021 na. Uh, binabaan, ginawang 5 grams. Pag 0.01 lang, 0.07, uh, ano pa yan guys? Uh, medyo mahal nga na ang bail niya. No? Bailable. Okay? So, maraming salamat guys. So, thank you for watching and see you again my next video. At, muling nagsasabi ako ang inyong criminologist or criminalistic dito sa YouTube. Thank you for watching at hindi lahat ng criminologist ay nagpupulis. Yung isa ay Anti itu saya itu. Thank you for watching.